itong aligi. So, sige na. Hello mga kawigil! So, yun po. So, yung ating iniluto. Meron po tayong mixed seafood in garlic butter sauce overload. Meron po tayo ditong hipon, scallop, pusit. May octopus din po tayo dyan. Meron din po tayong tahong and mga mais and baby potato. At yung syempre, yung may aligi. So, tapos meron po tayong suka rito, maraming sibuyas. Bawang. Dito po yung kanin natin. So, bago po tayo magmukbang, kayo po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkilap niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po silang mayroong mga makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalahin ko sa inyong buktong anak. Yeso Kristo, namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Nasubo pa para sa inyo. Ang lasa. Saan? Kuha na kung saan. Opo. Sige na. Ba't niyo yung mga scallop yan? Ano? Kain po. Yes, ano na. Kain po. Yung hipon po natin madami, 1 kilo. Sarap na hipon. Kuha na po kayo dyan. Sige na. Lambot ng pusa. Sarap po.
Sobrang dami po. Ang lasa niya po, tapos pag sinawsaw niyo sa suka, mas lalo nagko-complement sa suka. Lalo sumasarap po. Sabayan niyo po kami, kain po tayo. Sarap. Itong aligi. Ni. Sino may gusto nito? Sino pa rin siya? May aligi? Ano po? Ikaw, ni. Ay, Happy tayo na. hindi ka gusto mo ta? Nahihirapan ka. Ano po? Ano, gusto mo? Ano? Ayaw mo. Hirap po kasi magbalat si Risha ng ano. Ito sa alimasag. Po. Laman na kaya no? Ano po? Walang pula. Kinsay ko kinsay ha. Dami po ng meat niya. Taba. Namis yung ano? Limasag. Nagalaw pa kasi ito eh. Mga... Sarap. Ang dami. Aligi. Pala aligi. Pulang pala. Problema po pag yan po ang ulam, talagang malakas po yan sa kanin. Correct. Ay, kain na. Bigyan mo sila ng talo na. Yan. Thank you. Grabe, ang kampo ito. May aligi yung ano, babae kasi eh. Oh. Hanggang dito ba may aligi? Kayo po, anong ulam nyo? Kain po tayo, sabay-sabay po tayo. Kahit ano pong nakahain. Basta sama-sama. Lalong sumasarap. Ibang kasi talaga seafood. Sino may gusto ng octopus? Itong ating octopus. Anak lang po ito. Sige, malambot yan. Tikman niya. Ano? Hanapin muna. Ang tang no, pupula. Ano? Bakor kasi yan. Yung taong po. Matataba, kulay yelo at saka pampulang mapula. Okay, yung octopus kayo niyo. Malambot lang. Sarap. Ano po? Nakain ka ng octopus. Ang kanin kamahal. Ang daming hipon, no?
Buhay pa? Ang lasa. Try niyo po mga kawigil, ano, ito, garlic powder po. Ano? Tapos lagyan lang ko ng pagpalasa. Maraming mga masasarap na pampalasa. Maraming bawang. Tatong bawang na buo yan eh. Pati tayo. Tapos lagyan, tapos lagyan nyo ho ng konting asukal para manamis-namis. Grabe. Sinong gusto? Puset. Ano po? Okay na? Ikaw na. Puset, gusto ba? Maladali pala natin ito. Wala na. Naku, kan. Ito pala yung octopus. Kaya malilit ang pinili ko para mas madaling malumambot. Marami pang scallop rin sa likod. Ano ba tawag dyan? Scallop po yung sabi ni rin sa inaklam. Ano ba nga? Kamukha sila. Kamukha ata. Ganda ng laman, no? Sarap na yung scallop po. Actually, itong scallop marami pa yan eh. Yung talagang kinakain lang talaga yung puti. Medyo pricing harang ng konti. Malamang. Lalo pag sa mall mo binili. Ay, sinabi mo. Minsan ho, may nakakabili kami sa wet market. Sa wet market. Kaya hindi namin pinapalagpas agad. Kasi masyadong mas malaki yung diferensya po, no? Yung presyo. Naalala ko lang naman yung alimango. Sobrang, no? Ganun laki. Laki. Naunahan tayo. Naunahan po kami ng Chinese nating kababayan. Parang, ano lang eh, isang minuto lang na ano eh. Sarap. Malaman po yung alimango. Hindi ko talaga marunong. Ayun o, wala, ayaw. Ano tayo sa hipon? Sarap. Sobrang lasa mo sa may ulo, no? Grabe. Sarap na. Opo. Enjoy ba, Rinsay? Yes. Sarap ba? Enjoy ba, Rishan? Inulit lang. Ano po? Actually, malaking mura yan kapag po actually po yung bumili sa palengke. Kasi sa kumain kayo sa Andy Food na seafood. Laking mura po kasi po yan. Talagang mas madami pa kakain. Ano ko rin yan? Wow. Hindi. Sarap. Tapos mas masusunod pa yung tamang lasa pa na gusto nyo. Yan. Pero kung gusto nyo yung talagang mapipera, may mga budget talaga. Yun. Pero siyempre, pandemic tayo, kung nag-iingat po, sa bahay na lang.
Gusto mo, dire-diretso sugo eh, no? Sobrang dami pala itong scallop na to. Mabibilang mo sa daliri natin kung ilang beses pa lang tayo nakakain ito, no? Scallop. Pihira po kasi talaga dito sa amin to. Parang wala pang 10 beses, no? Wala. Nga, 5 lang eh, no? Almost 800 na po yung ating mukbang, pero kung mapapansin nyo, ang scallop po ron, ilang piraso lang natin. Tayo na. Ngayon lang nga, madami. Sobrang dami, no? Napapahaba oras natin, no? Yun na. Ito. Scallop. Pero mauubos na ho natin. Yun na. Sarap. Gusto na yung kanin natin, pero yung sipot, eh, dyan pa rin, no? Malakas po siya sa kanin eh. Ang sarap nito, oh, pipin. Dali sa inyo ito, scallop. Ito niya. Ay. Pipin pa. Sarap. Corn. Excuse me po. Tapos papartneran nyo ng malamig na tubig. Wala pa kami cook eh. Sobrang sarap. Sob na sob. Ito na. Sarap ng ulam. Sipot talaga, no? Ano eh. Kahit mga 3 times a week, no? Hindi mo kakasawaan, no? Dalawa na eh. Ako. Ano po? Mahulog. Oy, nagkakahiyaan pa sa isang scallop po. Ito yung kaya ko ganyan. Tapos si Motoy mo. Mais po. Ay, yung mais natin hindi ganun katabis katulad ng dati, no? Dati ang tamis talaga. Ano gusto nito? Gusto ka ga? Hindi na pa ako. Sa'yo rin siya. Okay na ako. Kaya pa Gusto mo ba? Ano po? Kaya mo na? Ikaw? Okay na ako. Oh. Anak, kaya rin ako talaga bibigyan. Subong ko yan eh. Ako kasi tagahawak ng seafood eh. Wow, sarap. Yan po. Sobrang haba po ng video natin. Pasensya na po, hindi tayo makapag-shoutout to. Babawi na lang po kami sa susunod. Po, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Ito po. Siyempre, sobrang salamat po sa Diyos sa pagkain pinag-araw niya. Napakasarap na pagkain ito. At sobrang salamat po mga kawigan na patuloy po pagsasalo po sa amin sa isang pagkainan. At sobrang salamat sa lahat sa atin lahat na tulong-tulong sa pagluluto na ito. Hanggang sa muli po mga kawigan. Kaya, bigyan lang mawala.